Naka-on na ba? Ayan. Yo, what's up mga paps? Bale, ang topic natin ngayon ay installation ng Domino switch ng Mio Solar 115. So, tara na. Simulan na natin. Hello mga ka-SIR-ANIKO, ituturo ko sa inyo kung paano ikabit tong Domino switch sa Mio Solar 115 natin. So, ang una natin kailangan gawin is i-convert tong mga socket niya para maging compatible dun sa motor natin kasi hindi iba yung socket na to dun sa socket ng motor natin ng Mio Solar 115. So, ito yung lumang switch ko. Ayan. Ito yung socket niya actually. Ayan. 6 pins yung sa left side, tapos yung dalawang male bullet connector. Tapos ito naman yung sa right side. Ayan. So ayan, dalawang female na isang female na 2 pins na socket. So since hindi ako nakabili ng mga netong socket na to, ang gagawin ko is puputulin ko na lang at ililipat ko dito. So, puputulin ko tong mga to at hindi ko na rin na gagamitin naman na tong switch na to, so okay lang. So sisimulan na natin, no? So unahin ko muna itong many tic-tacs later. left side. Eventually. Ayan, susundan lang natin yung color coding niya kasi nung chinek ko pareho lang din naman yung color coding niya. So ikakabit lang natin to kung sa kulay niya. Ayan.
So, ito na, no? Natapos ko na pag-connect dito sa left switch. So, i-continue ko na lang yung sa right switch. Hindi ko na siya i-video kasi nakita nyo naman na kung paano ko ginawa yun dito. So, masusundan nyo na rin na. A few inches later. So, ayan na. Natapos ko na siyang dugtong ulit. Oh my God! Wow! So, yung socket nung stock natin. So, ikakabit ko na to, no? Much later. So, ayan, naikabit na natin yung domino switch. And right. So, moment of truth na, no? Kung gagana ba siya. So, siguro ang una nating i-test is yung itong starter. What? So, i-on muna natin siya. Then, yun. So, sumama siya. Off muna ulit. Tapos, ang sunod nating iti-test ay itong headlight. So, low muna tayo on. Ayan, so naka-low. Ayan. Tapos, high naman ang ito-try natin. So, ayan. Naka-high, low, high, off. Tapos, yung sunod natin ito-try ay yung signal light. So, ayan. Left. Ayan. Magana siya. Harap. Sa likod. So, sunod natin ito-try ay yung sa right. So, gumagana. Right. Tapos, ang sunod naman natin ito-try ay yung hazard. Ano? Gumagana. Yung hazard. Tapos, ang sunod is yung busina. Yun. So, working naman lahat. Ito, follow na to. Wala pa akong connection na ikabit. So, papakita ko rin sa inyo kung paano gagawin to sa susunod na video, no? So, ganun lang magkabit ng domino switch sa MSI 115, no? And by the way, kung naka-stock relay kayo na 10 watts times 2, kailangan nyo palang mag-upgrade to 21 watts times 2 para mapagana yung hazard. Bale, yun lang naman. Abang-abang na lang sa mga susunod nating video. So, click subscribe and the bell button para updated kayo sa mga susunod nating videos.